kay ako, bakay mo magsunod. Bisan takaw na tindi, singkain na. Bang man maapon mo, maapon mo na. Napagkayari ako rayang, yari ray sabkaw. In mga kantangan mo, kaya sanggang sarilisan wala na nakawako. Inawi ko inkain, liang og takaw. Biyamura ko magulang, bamamod takaw. Napagkain agi mo ako'y kaulungan. Sa tanakaw tuod na jariyam tanan. Inaniat na kikis sinanganangan. Bisan kita maglunso lang kaumbanan. Bang langog-langog dari man pagdilanan. Di malapat kainurayan, hindi saramo. Gaway ko kasamuan, matukan mo. Inaniat na pikir, sin pangatayan mo. Rabang ako maglangog, bawukon maamu. Hati ko bukon ako, bukon na isabi, asin ko. Bukon ako, laong ko'y balikaw hang kapikilan. Maray mo ba do isa, budida karoon. Inagikubang mo yadlo, katawakalan. Bukon man ba isa, bikaw duwalan. Langog-langog dadu, ay ikaw duwalan. Bisan takaw na sindira yan, sindihado. Amo na lambaran mo, ba ibang sinapo. Inaniat na pikir, basin ginawa ko. Napagkakaoyan dayang basali mangod ko. Niaton mo magulang, naging ginawa ko. Nawang kaoyan masusa, masusa ko. Bangawon pagkalat, bangun ako. Napagkain kita, magpalanggungan. Bangawon kasusan, pagtabang-tabangan. Bakay sabing kita, bahang kaumbanan. Magpunyong-punyong sadyabang papagdabangan. Laway rulad to bapakala. Napagkakaulong ko amon primugila. Ngasubo, ikaw kaninda. Napagkakinig kay mo ni Munda. Bukon man ba isa, dito may nang sana. Sa bisan tayad turi na pagamuan. Wayroon dado amakan. Maugduwain dain kita ulan. Langog-langog dado di kasalin. Langog-langog dado rayang imbisal ako. Napagkakaoyan ini piaglangan. Bisan nagpaasawa amon nasabot ko. Bukon daway sabnadar bauto ako. At sadyaway sabang nga ipagkusa. Magtutulungan day sa binawa ko. Nabisan sa kawyad ko bakinanan. Langog-langon sadya amon nakalagan. Di bang ugpakaw ka ako kapamaranan. Banglaong mukya sukatan panayang-nayaman. Mukira bang kaniyo papantun na bangansa. Pinakuinikan niyo mga maruman. Day palalawong kubangan party. Basab dayangan magsuot na sadyain kita suruti. Naintag na wala mo ray sa pagkarapati. Pasalin ako kay mo makahati. Bisan ako kay mo pamagswara. Kay mo bakaw na dara mapagparayawan. Tingkas ni Iban Lasa patulungan. Mahitakdil baong ko amon magpasawan. Ang magpagambang isang baka umuli sa bini. Amo-amo na maluman ako kang way di kambara. Day para uluhon amon kalanan. Bisan kita maging bait papagabang. Bisan magbawas ba sa pangaranan lang ko.
Biyay sabay niyayang makalungan Mangisabdo kaing ayag tulungan Dahil para hindi sarap Paglatahon mo Sako na sadya sambungan Matulong kayo Sistingan ko sa buton Bahawaran mo Bangitakli pawaran ko ay ring masumo Bangawon parkala Basta baitaan mo pato Insimuran ko inira yang ginawa mo Bisan kaulawang kurayang mapagkarawak Ikaw utod ka ko mariyagan Maglusul-lusul kita niyo Duway mulaan Day para namayan kapartihan Pang mag-usahari ka mo pagkalupakan Kaoy ariri amon na atuko Day kasag na kao na jar Pag-ipati ko Bisan takao pagsindilun Maluman ako Bangawon parkala Di magkakaduto Sa bukon day sa pagkakasi ko Hati ko dayahan ko Miskinan ako Day para alawang ko Pantol kalangan Dil bahagda kalangan Pantong kaulawang ko mapagkaabdanan Pauran ko bang ikaw in magkabdanan Bisan sa upa mamadto palong Pangawon parkala pangawon kaunang Nanduto din ako kay mong maluman Bukon na lawang kurayang hangka iriasa Banga nagpa-party ba naglalasa Upa malawang ko bang dua kita Daw mo di kaniurayang magkalupa Pantun lawang kurayang mabiyaitaan mo Amuin kain na ako nasabot mo Napagkalit maisa batablalaw mo Magbae ka kuin kung nasabot mo Inagi ko yan na jar matun kayo Day para sambong ko sa dating kagtangan mo Hanggang na suway ka utuod ba paingaton Akalangan na sadya mapagsabot mo Pag magba mo amon ang utun Malay bakitay nilaw barito po Bisan mo ako daran balaw mo asin ko Nakablangan ni Sabian Nakablangan na sadya Amon pa ang patun Nabangman mo sa bako di kalapitan Pang magkalang ikaw na matulukatan Napasalbo ko na po ba naging portan Ini kay sa hukon marayaw kong pilakan Day para bang manaw pakalawakan Diwari kita bayini Kita din mau mo na sadya pagkaingatan Magbunyog-bunyog sadya rin pagkarapatan Hanggang nasabang kao ba pagkarolan Magpanaw-panaw sadya di sa barayan Sumay-tuman Mangitak nilaong kukaw balandanan Isang pagkain bula kamuin pangangandulan Mapangandulan tuod pa mag-iwan-iwan Paduaing hula Maganda kamirayang batumara Di kamirab kaniyo Bangag kabigla Kapangandulan tuod Pangalansan Pagabangan wala na kausap ka po kaya awaman bang pangapamangidi pagkajiman na pagkakaulawang ko nagtali-tali ay man baka urayang mamagtumbi-tumbi sana bang altar kay ni makiti di kita pagkajiman bang pamangi ang
Angkan na sa laong ko ay tumtumon, bang pamangilaong ko ay samsamon. Nabang kamuin party, magnundang panon, malayo pa kamuyan, bain pa pamundayan. Maluay sabi ni baut sabi ni ayang, ing kamuyan kataan, baing ulong. Maulong kamutuod, magparty-party, ning katag na wala day sa karapati. Asalayin kamuyan, makahati, isan pusay sabihan kulang pangati. Ning katag na taniuman kapaningan, limaas nakita niyo niya pagdabangan. Madumari malayo mga hindungan, day pararay sa pantun kalangan dayan. Sana sadya ka mo mga abdanan, narang kamo lahong kuwa ng history. Mamaya-maya bahasa mga sabuli, sa kamilaong na pantun umuki. Buman di karoon insa uri, nakariri man kita mga paruli. Dahon mo na isabak po mamagbain, angkan na sa laong ko kasambuhan sa ko. Narang magbai batali na ako, inalan maran ko iwan sinikaw. Pagkuhanin anak mo, anak mo mahuko, angkan na sa marayaw ba paingatun. Akalangan na sadya ba pagpahampatun, upamamarayaw pagkuhan di baysab. Pantun na sipon, bang magbai maray kita bari supon. Kalisan kau na tindihin na mo, bangat na magkalang barida mauno. Naglamog mo sa doon, kayo mo masagpot mo laong queen, pasal ka. Kung magpatawang laong mo, pamtuniin da. Dito na po kayo mo, magsayrap kayo, pasal narurugain na indang. Malayo pa sabihan, baitan kurayan, kailan bakaw na ko, kakain nabagnoyan tumabang babagsulat mo, sabang mga yukay mo, bang makumanag mo. Malayo pa isa, malayo pa kagtangan ko, maupo na. Asaday sabihan ko, mga sumusubunin. Sabagos ko si Mindy, sa mga nuno, iman bakaw ka ko ba magsingalingan. Lamog-lamog pura sa ato yung kainan, lamog po sa ato kay mo nagdarakalangan. Iman kao ka ko ba mga magluman. Bisa din kita salida, magpalanguan, tuda po mga yukay mo tutulungan.
Nipisin ko na. Lampisin ka bang. Kulati ka. Ikaw na sa intong. Ang lian goma. Ikaw na sa intong. Ikaw ko po po. Masukulya rin. Piyag lang ako. Dinaniyak na sunog na tayo. Kaya na kamo kayan. May maglasa na sa kalayamang tulong-tulong. Siguro na hilo kayo. Nagsabot ka o ka ko wala nagpaharap. Ay makaw ka ko. Nang natagot Facebook ma. Tinulong ko Wala si kayo. Maka yung pag-uwi na maula binakawan taon. Makaon. Naglalagay. May mama resim. Kasi kita ini pakai apa? Karena biaya yang akan dibawa. Lu pakaian yang bakal saya suara ini ya mau lah yang pakai yang rumah pakai saya suara ini sudah sama. Itu aku makan ya pakai itu gini. Aku menyambut Allah waktu.
Kaloob na kasi. Doon, tapos mo ang mahulap pa na. Isang takaw. Ang tanaw na bakit mo? Inang kanakis na nakaw. Ang kanakis na nakaw. Bakit na kamo? Pwede pa masyado. Magkis na nakaw ko na. Bakit na kamo pwede na. Ay, kisa ba ka? Kitnawasam ka mo. Kitnawasam ka mo. Wala mo ka kisa na ko siya. Ito nga bagay naman ay tingog ko yan. Pero, Sama po po. balay. Ang mabir may nang namin masarap. Kukuha din naman ang koko na ka. Hindi ba? Mararasan. Kamu lang buahan-buahan yan. Sabi ka. Bisanin kainan nagkasindil ko bang masakit atay mo mapam sulayan takaw matunda mga atakan pagkailian kita sambil pagbutasan saribisan takaw wakya mutasan sibu-sibu magdil kita kamapan takdir nagtunang amuin suratan Bisan takaw yan adung bakya layuan kamurain party isag kalasan Panginoon maadung basin isag sintuan kalu-kalu hiwalik biyasin nakaran Bisan ako yan adung nakalayu-layu kasi ko kanyo ayang nakalando ba't bang ako magtumtumpa magando-ando ihat ba kao yan abdong isabihan natin ko rin kao magtumtumka sa may ba abdong babang ginawa ko kanyo to diyan dayang magtumtumpa ko ingkatan baka mo kapartian ko ba't bang kamo magsandung pangatayan ko magtangis sa jabdong maimahinang ko magkatumtuman ko na yang sinawalyag tuwang magabang kamuray sa dayangin iwan-iwan ko ba't bang takamo abdong mapagkatumtuman magtangis sa jako wain kahinangan inka mo yan partirayang napagkapangan pausog pababay ka mo kaulong makunyog kita niyo mahangka panunan magsadlupan balayang ba mga subangan inka mo yan babdong kaya mutasan nakatulak pasaba pantun pasandakan ingat baka ubang kamu hatay kuya nabdong mamagdabasan magtangis sadya ko way sabihan nabdong way uwasan durwa
babdong mga bangkaw. Kadapos ka po, nalupa na kaw. Awag to ko kahit nabibisto takaw. Maulong sabi ni, di kaw yan maulong ka, pukyukan pa kaw. Awag to sabi ni, mga kahit ko. Yan pa kaw yan abdong ikaw ay tango. Inaniat napikil sinlaw matay ko. Ay doon niya ahirat kamuin kalasan. Ay sa liawa ko ha, pikilan ko kamuraya. Asal dabang aunda barakat, sinagpanudayang hinain niya to abdong. Pag magdulin tuan kamu, kabalikan kana pangayo sa jengka udwa patuhan Kanta ko ninabot niyo. Day para besan ka uri pagkakitan. Pagkakawayan at turun ay kasusahan. Malayo na kao inlialian. Lungay ko nakaig abdong na hindi. Biya kawian dagos na lima-lali. Ang kanarida isa pagkarayaw sa inyan. Amunain ko gumang ako wala di. Pagkalain kain na nasindir takaw. Batasin kabdangan ko tayo magbakaw. Ang takawayan at turun ba kasi napasaw. Bisa na ko nakaig, kiugan pagaw. Ang kana isang dayan, ibisara ko abdong mamatuon kayo. Biya ako limayo ba mga pasal mo. Silak tuyan turayang agad-agaran. Biya isag mayo na pindahan. Nagos ka umukon na sa'yo, ragos na lalamon. Ang kana subay takaw matuntog daan. Ang kana tayo mo ibukon ka na minisarahan. Nakatanong isabihan, nakarong ako ni kao, kaya ulian. Amo na yung kabalik ko, mari pahulaan. Ang kana isang dayang nabdong pagdog bakaw. Magitaktil batri, mga napasaw. Silak tuyag turayang barabos na kibraw. Ang kana isa babdong, biutasan takaw. Imatan niya inakal murayang galaw. Nakaingat manakusin kaya ulian nakaw. Amunain kabalik ko bialikan takaw. Sawangsin mga kapartihan kalasang takaw. Kanataod dayang masin kapartihan. Kamuyan katanabdong kalasan. Magisabi na tayo mo, ay pipindahan. Bang mayan kita ni Wabdo, mura-mura. Tayo kabtangan ko abdong tayo mo atod baka umayo na inliasan mo ay naman bakina basin mo ko na mo pagsalida ka abdong sin anak kasawag mo atod baka umarayang sin ginawata malayo na wabdong inliasan ta ang kanabarayangan matawod na babdungin anak kaputo pang mabdulin tuan magbago na kita mangkala ko yan abdung magando-ando biyain usugini nagjujuro-juro magbago na kaurayang babdung uto malaas
nakitaan na inang naapo. Ang kanaway sabihan pagdumog bakaw. Pagkay sabihan dayang kalasan takaw. Biada ko way sinaku iwan sinikaw. Inyat ko kay mo palangungan takaw. Sabi ni Abdong masaing pigilan ba hinduan takaw. Irin ko sa babdong paginawa ko. Pagkabiyan nasin sa matantay mangud mo ako. Bang masain pikilan ko hinduy ako. Pasalansin ikaw yan ba malasa ko. Ang kanaing kangi Abdong sinaktan mo. Maita isa ba ko pasanggupon mo. In mga awalyad to akarukon maamu. Maita mo binindituin asawa mo. Ang kanako warayang mga sumampo. Kayo bagnawarayang may sabdo. Kaya ingatan ko singka mo nagulong-ulong. Nagbaita ka ako ba isablaw. Asawa sa ko inilaw niya Abdong. Ang kanabain ako nasusakya katawa. Biyan tangan ako Abdong nagawa. Biadabos malaas na inginhawa. Katungtuman ko na sininamuhi kakawi. Mail mo na ako. Nga ikaw asawa mo. Ang kanawa ayaw na ka maglingalinga. Basahin uso iniiwan nagpulma-pulma. Naglangal kami dito sinagaw na. Biyay sa bakoy mansul Abdong bunalo. Yabdo asaw katakulong niya tao maasno. Binina ko pahula siya minuwi na. Yabdo alaong niya binina ko. Kadto na laong niya hula medto na hanto. Amo naman siya Abdong yatawa ko. Yatumban ko to di apo yato. Siya ka Pilipin, marig magingman. Akan na bayan Abdong pagdungon mo. Sabay sa barayang pagkakuntay mangun. Nagpawaita sa tuwain asawa mo. Bangkunukan ni Abdong ang dalasan mo. Pabalikon bakaw magtuway sabihan ko nung nagkalok ka mo. Ito pa bininin mga badyo-badyo. Kaya kita pakakuin mga pantalon mo. Isan ko yan Abdong para sa buto. Ang masakit at ay mapako. Isan ko kaya lapalina. Sawa mo rito. Kuno may sa Abdong kaya may taan ako. Hika suwi-suwi ko. Nagkawa yan pamat. Nagkawa matuli. Ando law niya ini. Ando inya tulong niya. Ando di nakam makapag. Amo na sabat ini.
Pagka-insuy-suy na biyan, biyahin biyan to. Wala ikaw lang ang mabituan, hibungit siya to. Magkori pa, magat sumarihan ko. Sukog ko sa ini, andam na kawi. Ano, biya ko hantang biya-biya to. Kapit na kami mabutas sa butas kawi. Ibon na ay nainit, yalita. Biyayaw pagkako, kaya na. Anak ko sing kakarikok ya suluan. Bihayaon laong bisan kuya maatak siyaw pamas. Dua na babae yang nababano. Dua dining kako nakaasawan. Upat na bihayaon aon na ibon na hanya ini ay kau abe usog yaon hambuk piasawa ko yaon mahambuk ay kau babawa. Itu magpakabak di anak bakaw yang pantarnya orang tahu aduh yaon ini magpakabak asawa yaon dinamak baka anak da bisa aku ini aduh ihandak aduh hatiku amuin aduh hei pa ini mga tungod pagkakao ka ako hatiku huwat-huwat pagkakao ba't limangok naabot mga imusik sa painiro ay maan kawatan dam mga magpapaso ito na ko hantang biyak maliro bisan ko imatakatak marika ko pagkamo ako ini ikaw mo mari biyak kanak sapantun kau hati ko namutak pagkailungay mo rito sabot mo lang bilahin nabi mo malita ikulak bilahin nabi mo mga nakukonsum bakaw ato ano ay nakaw mahanggaw po sa kay ako bakaw pasingsing mo tiyataw mo rito di ko na usibahan paguntol na bihayaon maitigat ko di na ko bihayaon ba naglimawak to hanggang nailig di mayugtang inbaran ko bukunak-kunak pula o ba mga diretso ano dum at na impag sa bahayang ko hanggang nasabat ko andan ko di mo naman sampay ipagkaon ko sa wab anong namimimbang ako mga sinuwak to baitaan takawan niya may kaumagaw abang ako sumambahayang susunod karakaw ngayon buwa amang man sa pilit tumayaw-layaw iwan hati ko mang man makauwi ka hati ko yung sabayak o da barakat kapat ko yung pag-uwi mo sapat ko ng utang harbi at magsusuong kawan dabiling ka di mo na niya sa ipikiran ko kay mo di na sumukpan di na ako makapikir mga sumurat tamat mo sibo-sibo kita mga malaas sibo-sibo kita ay malaas na iniluyan bayan tiruan nyo na biyak makahilo na kusip parang sikain hati ko iniluyan na kabis hati ko makahilo lumubang kawatan dam sinaniban ako magdihaw na biyaya makaluiluy ako di na ako magpakapanaw mga diretsyo ano nagbanta nakalamod na ako nakalamod na ako akan nabukon na ako bukon na ako magkatukari magunda-unda sabang ako palakalan sinus bamanista ano useless pahiyap duwa baka undi takil biya makiyawon hiyap duwa ini ipagkawon bukman baka undi pagkaluhon magtuwi kami nila pagpalamurun magtuwi buku ko ini mga watlang muna pagpalamurun ay nga isabi ni ay tayo mangod ano isabi ni inuwang pagkauli mga hawla dua pagkion din at parakala dito'y magkunak ako ay di magkawa sa ingat tubiak ko ay isang laon pa ako nagdila ipasalaw ko kaya tamang isupain malawa bihayaw ay nabok at tulak na baitan talaga ikaw makama ano ingat tupiak sa alin ako na imbraya namuong pahakataway tuntunin ako ini mga agura namuong patay hakatantan baka wala
Tanan law yaway tuot kaingatan. Imunay na ini sarang kausumpatan. Ba't mo na isap ini ba't kahapatan? Pag imbis sarap ini kamu biyungisan. Marenta kamu ini mapigil hukutan. Imbis sarap ini punyat kumat ini mga biyungis. Sa inyat kumagay pagka ako yun. Isa lang Pasan nakapunta. kaingatan bang isinipalis. Baitaan tarakau nakal magbalik. Aduh isila dua magtay mangon. Itulah ku kagunahan amoy nagtungod. Imunay nyari pagka ako. Way pialamon. Yan hatay ko inipyukun kutuod. Biyam yumod mo. Saban ko mang bukun halimesari. Nakalamod na ako. Ano kwintal sa Pilipinan ko ini. Bukun marali. Ida ako gumapang barum sa inisa. Ano matini. Ano ipagapang ini. Kawani. Ano pratir ni tinamo sa ini. Amo na yung kalamod ko mga nagabang. Lang bukun di da ako pisan makakalang. Sawabi niya do ay tiyong patay sa pinakot patialang. Iwan pagkaira ko baksiyoso kang. Biyaya umbisan ako kawaon nila. Mga untum-tumot ko ni makila-kila. Di nila makawa bahiyag lupa. Ano sa inako ba yung katawa. Lupa daw inako nangingindwa. Mangman mo humawa na ilumul nila. Di panoy siya ipa ako. Maglatalanda. Di magkangi palaw niya. Iabduwa. Ikaw na kalumog ka mamagtanan. Aliman kamu buka kumagkarupangan. Magtakamuri ba mga rumpunan. Mga kuri maghinang basing karupangan. Di way magadak na lang kakampungan. Kamu'y magpisin kabayaan no. Huwag kamu mabaya biya magbinuwino. Magsagi na kita nyo ba ikaw masumo. Sa imbis sarap ko inibahat kalangan. Inyatuk langog-langog bihakab tangan. Sa nabang kamu takdik kaya tumlangan. Adoy kamu isusin mabaya maun papaslangan. Isusin mabaya maun pasulangan. Aduh bang aku udah sinapangan. Aduh bakare ulah agpangan. Aduh isu-isu bae ay pamaya. Iki astro kumamakyaon magparakala. Aduh amo sa to babati kumawa. Magbisa na baka ako sinway binta. Sa nila ako magtema dungog kaw kaka. Aduh isabili ay ikaw mamuha. Magtungog ka maran ko di ako magwala. Pagkay sabihin kita magpalanguan tuon. Ano, nakatay mangod kasi nagturulog-turog. Bangko kung pagkalimig sana na mo. Biyan ang tumon. Ipagkabangin nila kung ako mamon. Oh no, steady ka mo.